Kami sa Starbucks na view deck. Ganda ng view. Ay, sa baba. Hindi ko kita. So parang may ginagawa doon. Gagawin siguro ng commercial lang yan. Kaya kita ang dilim. Iwalag yung ano ng araw. Kami sa Tagaytay View Deck. Sa ano, Starbucks. Starbucks. Sama ka, Ani. Sama kayo muna. Pupunta nga tayo na Sky Ranch. Ayun na Sky Ranch oh. Ito, ang ganda ng Sky Ranch. Ito lang entrance ito. Pero gabi pa kasi ito pwede di ba na yun? Kaya hindi tayo nakasakay. Alas 5 pa. Ito lang entrance. Ayun. Exit on. Ay, and doon sa kabila. Doon sa kabila. At saka dyan tita. Ito yata entrance eh. Ayan. Ito lang entrance. Ay, doon sa kabila. Drop off. Ito, Ilam Scaran sa lang yung ano nyo. Oh, yan o. Ito ng parking. Drop off lang yun. Ayun oh. Ayun yung Casino Pilipino eh. Entrance fee ay... Ayun. Ayan ang picnic group ko. Ito Malayo nga yung picnic room. 50 pesos sa entrance. Ilan tayo? Oo, tignan mo. Dire-diretso. Yung Yung ano. Kaya mo siya may parking pala eh. Promo. 50 yung parking. Pesos parking. Bayad na ba agad? Hindi pwede utang. Salamat. Yan ka sa lilim din. Haba pa to eh. Doon tayo sa malapit sa exit na. Doon na malapit sa exit. So malapit sa ano. Meron pa naman parking banda ron eh. Kaya nga, malapit na nga sa exit. Oo. Ang motor yan. Wow! Hindi, meron din. It's a very sweet. Magkailang Skylands ka na. Money. Iwan mo yung money mo. Ito, Urban Park, ang ganda. Ayan o, souvenir shop. Kaya sandali lang, no? May parking. Walang parking ba kami? Doon ata oh. Ayan o, 30 pesos entrance fee. Ang ganda rin o, saan to? Local sweet delicacies o, ayan o. Pwede ba mag-park doon sa may pinto?
Yun nga tita, mahal ang bayad dito. Ride all you can ang meron lang dito. Wala sila yung... Hindi, nakaano tayo noon eh. Pambata tayo noon. Ha? Hindi naman, hindi pumasok noon. Nagpicture lang. Patid look, oh, there's a horse. Ayan yung mapa nila. Nung pumunta kami ng IK, binigyan kami ng mapa. Mga kabayan dun, oh. Baho. Tawagan mo nga. Naawa kaya ako kanina. Inip na inip siya. Siyempre, jay-jay naman. Kasi sinabi mo daw na bawat umaksel. Sinabi niyo daw kasi na bawat umaksel. Nandun pa kami kanina. Sana sinabi niyo na hindi na kayo sa natulog mo sa umaksel. Kasi nihintay niya na kayo. Wag yung tricycle. Sana yung kay Kaye. Mang Jose, parang si Daimos din. Ang superhero na pwedeng arkilahin. Mama Luz. Meron ka palang restaurant dito, Malo eh. Malaki pa discount dyan. Yan ang Mama Luz. Tawag sa'yo ni Mama Luz. Dito sa Tagaytay. Yan ang malaking kamay oh. Laki. Tapi eh. Toink. Toink. Amen. Tayo sa Sky Ranch Tagaytay. Dito sa Sky Ranch. Pero mainit kayo sa Tagaytay. Macau, Imperial. Kenny Rogers. Ito tayo ngayon sa Sky Ranch. Yeah. Sky Ranch. Yay! You want to ride the train? Yay! Laki ng Ferris wheel.
taas. Grabe. Umiikot siya pero sobrang bagal. Ayan o. May tao ba siya? So pag sumakay ka dyan, baka tagal mo ba ako makakati sa baba? Kasi sobrang bagal niya. Yon, dito tayo sa Celias Bukupay and Pasalubong. Sarap dyan bumili. So, bili kami ng pasalubong para sa sarili namin. Kasi kami rin kakain. Yan. Tama. What do you want, Patty? Ano yan? Ano sa baba? Juice? Mango juice. Sarap. Daming paninda. Daming pagpipilian. Hindi pwede. Amoy parang may tinda silang manok. O ano. Oo nga. Dahil pagpipilian. Dahil pagpipilian. Ganda. Dahil pagpipilian, walang mabibili at walang pambili. Ikaw wala. Happy Valentine's daw. Ano silang yung braso de Mercedes, yun ang gusto ko eh. Ito mani, magkano kaya ito mani? 225 na mani. Parang 1 kilo. Pero buko tart talaga yung gusto namin bilhin dito. Buko tart at saka mogu-mogu. You want mogu-mogu? Yeah, what do you want? You want Chucky? Okay, you buy 1 Chucky for Pari. You want Chucky? Yeah. Tell nanay. Minili na kami. Kung kaya nandito, Diners Restaurant, Bulalo. Wala kung busog pa kami. Kami kinain. JT's sa kabila. Tingin tayo ng ng magandang view sa baba. Kanila din yata ito. Diners. Itong masarap na bulalo rin dito sa Tagaytay. At meron siyang view deck. Ganda. Tayo sa view deck. Yan. So yun. Ito tayo sa view deck. Tayo kumakain. Diners. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Kitang-kita rin yung taal dito. From Dami ng mga fish cage, mga tilapia ang karamihan. the world seems small. We can sit Panay view deck dito. together. Actually, halos lahat ng restaurant din sa tabi may view deck siya. You and me, Basta mag-serve. we're meant to be in the great outdoors, forever free. Bali yung island na yan, parang may gusto silang gawin dyan. Baka, ito yung restaurant, hindi pumunta, to sa mga nagbuga ng maraming asos. Sometimes you need to go. Actually, malit na yan, hindi yan yung Taal Volcano mismo. Yung sa likod ng Taal Volcano talaga. Yun ang nag-i-era. To see the truth around you. From a distance you can tell.
Ito ay dito sa Diners. Diners Bulalo. meant to be in the great outdoors. So meron pa rin palang diners sa taas. Forever So tingin ko yung may-ari ng diners at saka ng you and me, Cecilia sa isa lang. meant to be Sa taas yung diners. in the great Sa baba. outdoors. Meron siya sa baba. Forever free. Meron siyang view deck. Sa loob sila ng si Celias. Bumibili sila ng mga pasalubong. Buko tart ang pinaka-favorite namin dito. Yan. So, check out na kami. Yan. Ate Malo, naka ano na? Kasi Ate Malo. Aming bumibili. Like a bird on a tree. Salubong. Pasalubong sa aming sarili. Kami rin kakain yan. I got time. It's clear to see Pasalubong. from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me. We meant to be in the great outdoors. Forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell.
meant to be.